Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong mo'y delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Magde-date sila bukas. Wala namang something. Ay, nako. Yun ang mahirap, no? Magde-date tapos di mo alam na meron din pala siyang ibang ka-date. Oo. Kung ikaw sa SM Makati, yung isa sa Glorieta. Anyway, say happy Friday, Kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Sa isip mo. Your daw-dalerang atleta, DJ Mara Tony, para sa programang Love Trip. Teka lang, bago muna tayo magbigay ng healthy advice. Doon muna ulit tayo sa love advice kasi malapit na mag-Valentine's. Bukas na eh. Kaya shout out sa mga magwa-Valentine's dyan na wala namang label. Grabe no, as a Gen Z. Sabi nga raw nila, mas mahalaga nang walang label for now. At least alam nyo kung saan kayo patutungo. Ano? Ngayon nga, hindi nyo na maintindihan kung anong meron. Tapos sasabihin mo, malalaman mo in the end kung saan patutungo. Ang gulo. Anyway, it's already 3:34 ng hapon. It's February 13. And today we celebrated dito sa Love Radio Manila ang aming 51st anniversary. Pumalakpak ka naman na para bang hindi ka rin nakikinig. Diba? Maraming salamat po sa iyo, sa katabi mo. Pakisabi dyan sa katabi mo, thank you, be. Sabihin mo dahil sa kanya nandito pa rin kami at lagi kayong nakatutok, lagi kaming dumadaldal, di ba? Hanggat dyan kayo, may sahod ng mga DJ. Anyway, ako pang inyong makakasama magmula 3 to 6 p.m. yan sa programang Love Trip. Kung ikaw ay medyo hindi makahinga. Alam bakit? Kinakabahan ka ba? Sige, gawin na natin yung normal na exercise na ginagawa ni Mara Tony kapag kaganitong hapon. Oo, tanggalin lahat ng mga tensyon sa katawan, mag-straight body. Ayan, straight body. Tapos, mag-breathing exercises tayo. Madali lang to. Ilong at bibig lang ang gagamitin mo, walang takbo. Okay, breathe in. And breathe out. Tanggalin lahat ng tensyon, lahat ng mga tinatago mo sa cellphone, pakibura. Okay, one more. Breathe in. And breathe out. Kung hindi ka masyadong makahinga, feeling ko may tinatago ka, aminin mo na. Eto na, last na. Hindi na katalalakohin ko naman. Breathe in. And breathe out. Diba? Ang sarap kapag nare-relax ka kahit kaunti. Kahit na alam mong gaano kaingay sa labas, kung gaano kadami ang mga umaasa na sila'y maliligawan. Paano ka ba maliligawan? Hindi ka naman masyadong lumalabas. Diba? Sabi nila, gusto ko na magka-jowa. Paano ka magjo-jowa na sa bahay ka lagi? Sino bang jojowain yung aso? Wag ganun ha. Paminsan-minsan lumabas ka rin, oy. Pakita mo kung sino ka. Pero naniniwala rin ako, no? True love waits. Taray, lumalab advice. Diba? Pero totoo, kung nasa season ka man ng paghihintay, nasa season ka man na naghihintay na maghiwalay sila, wag ganun. Doon lang tayo sa positive thinking. Oo, maniwala ka na magkakajowa ka in the right time. Pagdasal mo kasi, hindi ka kasi nagdadasal eh. Anyway, again, happy anniversary to Love Radio. Happy anniversary din sa inyo. Sa inyong tatlo. Ilan ba kayo? 2. Happy Valentine's na rin in advance. At ako'y magbabalik maya-maya lamang ha. Usapang label. Uy. Ngayon lang ako lumalab advice. Pagbigyan nyo na. Mahalaga ba ang label?
Maya-maya pag-usapan natin yan dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one, Love Radio. Basic! Patikimin niyo yan. Wala kayong marinig sa akin! Kakanta ka ba o hindi? Alagang astro